Kulinita pagparalang bumi, pabanalan mo sa dating ngayon, kinupaya ng Espiritu, pamparagay kami, malyanan ang katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Mayamay daw ang pusang loob, king pamayalasa at kamatayan. Kinuha na yung tinape at epasalamat sa kera. Piraso na yan minyo, karigay disiparas nga. Tagaban niya iti ikaman at kananiya. Iti ka ang katawan, amidawan para kaya. Makanya mo naman kaibat ng apunan kinwaning kalis, pasibayo yung epasalamat kera, at binyaning kalis, karigay disiparas nga, tagaban niya iti ikaman at minumpo paniti. Iti yung kalis ng kanapang daya, indaya ng bayo, at alamanggang tipan, kami bubuo para kaya kayo, at para rin sa ng tao. Bangketa may patawaran na rin kasalanan. Dapat nyo iti bilang kapigagarapan ka namin.